Hi guys, good morning po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, September 10, 2020. Guys, meron akong i-introduce sa inyo ngayong item na made in China. Bagong-bagong dating po ito. Ngayong month lang po nito. Ngayon ako mag-introduce sa inyo ng bagong labas ng Chinese supplier namin. Yan, ganyan po yung tsura niyan. Ang tawag dyan yung vanity mirror with drawers and chair. Pero yung iba merong LED eh. Etong sa akin without LED to. Okay? Yan po yung vanity mirror or dressing mirror, tawag nila, dresser, ganun. Yan po yung tsura niyan guys ha. Maya ng konti buksan natin yan, no? Selyado pa guys. Made in China talaga. Tingnan nyo yung mga characters, oh. Hindi natin maintindihan, di ba? Hindi ko maintindihan pala. Pero sa mga ibang Chinese na nakakapanood dito ng video ko, syempre, simple lang sa kanila yan. Mababasa nila agad. Okay guys, so excited na akong buksan to. Maya lang po ng konti. Abangan nyo. Stay tuned guys. Okay guys, ngayon bubuksan na natin itong box na to. Alamin natin kung anong mga itsura nito pagka i-assemble. Ay, madali buksan. Pero guys, ang bigat nito. Sino pa estimated na timbang ko rito, mga nung nagpinuha ko, parang mga nasa 25 to 30 kilos. Mabigat. Mabigat talaga. Parts niya. Color white siya guys eh. Color white yung kinuha ko sa supplier natin. So ito yung mga kahoy. Okay. So guys, mamaya i-assemble ko to. Stay tuned lang kayo ha. Guys, ito nga pala may manual. Okay, kung paano i-assemble. So, ganito gagawin ko guys. Abangan nyo ako sa susunod na video ko. I-assemble ko ngayong araw na to. Abangan nyo lang po yung next video, okay? So, guys, please subscribe, share, and click the bell for notifications para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Marami pong salamat!